Hello viewers, nandito naman ako ngayon. Ngayon, pag-usapan natin ang ECDIS. So, itong ECDIS ay acronym na ibig sabihin Electronic Chart Display and Information System. So, ito, meron ang barko dalawang ECDIS, isang master at slave. Ito ang kadahilanan na may slave siya para in case of emergency may backup tayo. Kung masira yung isa, meron pang isa dahil ito ay isang importanteng gamit sa barko. So, ito yung ang master ECDIS namin. So, dito ina-update lahat ang mga bagong updates. So, makikita ang chart nito, ipapakita ko sa inyo. Ipakita natin ang chart. So, ina-adjust ko ngayon para makita nyo yung chart tsaka yung mga course na ginuhit na papasok. So, ito, makikita nyo yung chart. Ito ay ENC. Ang ibig sabihin ng ENC, ito na yung electronic chart, electronic navigational chart, ENC. So, ito, ina-update to via email to. Ini-email, nagre-request tayo ng mga chart. Dito, ito yung laptop designated sa kanya. Na dito mag-email, tapos ang reply dito rin makukuha ang mga details. Lahat ng mga notice to mariners correction ay makikita rito. Tsaka yung mga libro, dito na rin ina-update. Ngayon, halos wala ng libro rito sa barko ng Admiralties. Dahil fully ECDIS operated na kami. So ito, tapos dito naman sa baba, dito sinasaksak yung USB para i-update ang ECDIS. So makikita nyo yung mga movement nito, yung mga correction nito, automatic yan. Automatic ang correction pag once in-update na. Mag-update siya automatically. Unlike before, yung ano namin, chart, paper navigational chart or paper chart, pakita ko sa inyo. So, ito yung gamit namin dati, ang paper chart. So, makikita nyo, kapag may mga correction, katulad nito, pipitasin nyo to sa notice to mariners, yung pinapadala weekly, pero minsan late na dahil depende sa puerto kung gaano kalayo, minsan buwan, minsan makatanggap ka ng apat agad, sabay-sabay, depende. So, dito, makikita nyo, dinrawing na to, ang correction. So, maraming trabaho, magdodrawing pa kayo. Unlike dun sa ECDIS, automatic na siya mag-update dun pag once naka-update na. So, dito, isusulat yung mga correction. Paisa-isa yan. So, maraming trabaho ang navigational officer na ang second officer. So, ito yung paper chart na tinatawag noon. Ngayon, wala na to dahil fully ano na kami, ECDIS. So, balik tayo ngayon rito at nakikita nyo to. Large scale, kaya nakikita nyo yung position ng anchorage namin. Ngayon, yung doon sa kabila, pinalaki ko para makita nyo lang, magkaroon kayo ng idea yung chart. Dito rin, pwede rin ipaano natin to palakihin para makita nyo yung electronic navigational chart. So ito ang isa sa safety navigational equipment sa dito sa bridge. Dahil kung wala to, mahirapan ang marino makarating sa isang lugar. Ito, dito makikita nyo rin yung depth ng water, kung anong lalim ng tubig. So halos lahat nandito ng information. As long as updated kayo, sigurado walang disgrasya. So ito, nandito sa may East China Sea to. East China Sea, Yellow Sea na sa taas, itong East China Sea, ito, Philippine Sea, makikita nyo, Taiwan, makikita nyo rin, palaking parating, yan, o, Taiwan, ito yung Taiwan, tapos sa baba ang Philippines, yan, ang Pilipinas, nandito. So, dito kami galing nung nakaraan. Ito yung route namin papunta rito. So, nandito kami ngayon. Dito kami galing.
So, madali na siya makita rito. Hindi katulad noon, bubuklatin pa isa-isa. E dito, i-zoom out nyo lang, makikita na agad. Zoom in, zoom out. So, sana guys, makakatulong to sa mga gusto maging marino o seaman at sa mga curious na mga tao na gusto lang malaman kung ano bang ibig sabihin ng ECDIS, kung ano ang papel niya rito sa barko. So, ito ang isang mahalagang safety equipment. Kung wala ito, hindi pwede maglayag ang barko. Dahil ito ang requirements. Isa sa requirements na kailangan dalawa ang ECDIS sa barko. Dahil fully operational ang ECDIS namin, wala na kaming paper chart. Kaya yung paper chart, hindi na na ginagamit yun. So, thank you very much again sa shoutout sa mga kasamahan ko sa mga engine side, deck side, sa mga asawa nila at mga masugit kong mga followers. Thank you very much. Sana makatulong to. God bless us all. Proud to be a Filipino seafarers pala. Proud to be a Filipino seafarers. Thank you very much again. God bless us all.